Sa wakas, makakauwi na rin. Sisikyo na. Whew. Salamat. Saan mang bag ko? Alam ko muna. Ito, makakauwi na rin sa probinsya. Salamat. Sakayin ako ng bus para uwing probinsya. Ay, exciting ito. Sana makauwi na agad. Sana hindi maraming tao sa bus station. Bilisan ko. Baka malilate ako. Naiwan ko yung face shield ko. Tika muna. Bilisan ko lang. Kunin ko muna ang face shield. Ito na ako sa room. Sana ba yun? Baka nandun sa aparador. Tika. Saan yung mga aparador? Ito na. Open ko na. Oh no! Anong ginagawa mo dyan? Anong ginawa mo sa face shield ko? Salamat. Nakarating din. Bakit ganito? Hoy. Merong babae Pag lumingon ka, akin ka ha? Pag lumingon, akin ka. Stick ka lang girl. Sabi ko lang lumingon ka, akin ka. Bakit ganito girl? Wag. Baka madisgrasya tayo girl. Wag ganon girl, wag ganyan girl. Sabi ko nga sa'yo girl, wag kang lumandi sa akin girl. Tingnan mo. Kuya. Maawa po kayo kuya. Wag po ganon kuya. Magdadrive mo kuya. Kuya, napakabilis mo kuya. Kuya, madidisgrasya po tayo kuya. Wala pa akong jowa kuya. Kuya, pakihinto na po kuya. Wag. Wag ganun kuya. Kuya, madidisgrasya po tayo kuya. Kuya, wala pa akong jowa kuya. Maawa po kayo kuya. Ihinto mo itong bus kuya. Kuya, pauwi pa akong probinsya kuya. May pamilya pa akong naghihintay doon kuya. Wag kuya. Hinto mong bus kuya. Pwede mo nang hintong bus kuya. Kuya, bahala na wala akong jowa kuya. Hindi na ako mamamatay dito kuya. Bahala mamatay ako sa COVID kuya. Wag lang dito sa bus kuya. Kuya, pauwi pa akong probinsya kuya. Kuya, wag.